tayo dyan, nahihirap dyan. Nawala ng giya. Naman nata ng ano yan eh. Kaya naman ikutin ng kamay. Kailangan mo ipitan to, yung tornilyo mo kasi nakakabit sa tambutso mo eh. So, yan mga ka-journey. Ito kami dumaan sa bypass road ng Lopez Quezon. Ayan. Ayan namin nakalian. Ito, yung kasama namin dahil sila sir, dalawa. Balik naman ng Maynila. Umaga akong gumising ngayon. Kaya maayos yung gagamitin mo. Yung dadalhin kong gamit. So yun. Nak? Babay na kay Papa, Nak? Uwi na si Papa. Uwi na. Nay, tilig na lang naman, Nay. Tingin ko, tingin. Nay. Tingin ko, tingin. Hindi, oo. Ano ba si Papa? Yan mga ka-journey, maglilitis muna ako ng gagamitin ko. Go na ako, bibiyahe na ako, babalik na ako ng Manila. So ito yung aking mag-ina. So see you next month. Bye nak. Nak. Mat, alis na si Papa. Uwi na si Papa, Maynila. See you next month. Yan mga ka-Johnny, direct na ako. Wow! Nawak ka ng siling tatayuan ng bahay eh. Kaya nag-widening dito mga ka-journey. Dito sa pagpasok ng bayan nila mula doon sa main road, mula sa highway, galing ng Maynila, pagpasok dito kila Misis, nagkakaroon ng widening. So itong widening na ginagawa nito, hanggang Naga ito mga ka-journey. So nagkakaroon ng access yung mga galing ng Maynila, pwedeng dumaan dito sa Lugmanan, bayan, hanggang sa may Kabusaw. Doon saka dito ng Naga. Pagas muna kami dito sa Energy gas station. Yun si Ma'am. Shout out din Ma'am mo. Hi, hi sa vlog. Wow naman! Wow! Wow! Salamat. Kaya yung kasama ko nagpulitang din. Bali yung pinagas ko mga ka-journey. Itong pinagas ko is 420. 5.93 liters yung laman. So magdaragdag na lang tayo mamaya pagdating ng Lumban, Laguna. O kaya din sa Malatag Pilaw. Pagdag tayo ng isang daan. Kaya yun lang mga ka-journey at mamaya na lang ulit.
Paano masabi? Ayan mga ka-journey. Ito yung malaking toyo. Yan, malaking silver swan battle mga ka-journey. Ano? Sira na. Departing Mark, Houston, Austin. Mga ka-journey at dito na kami sa Ragay. Next na balik namin mga ka-journey sa ano naman April 13 ng gabi. Yan. Then babalik ulit kami ng April 17 ng umaga, Monday. Linggo ng pagkabuhay yun mga ka-journey. Ito,
na kami sa Ragay ngayon mga ka-journey. Medyo patag pa yung kalsada eh. Nararamdaman mo to kapag dali sa ligo na, gudol-gudol yung daan. Simintado siya pero madaming atong espalto na sa mga dugtungan ng siminto. Yun yung nagbukos ng pag gudol-gudol ng gulong. Ganda ng kalsada. Wow, overlooking. Overlooking. Pababa itong daan na ito mga ka-journey, palusong. Yan. Ang ganda ng view. Yaon na kami sa Ragay. So ayan mga ka-journey, dyan kami nag-stop over ng buhay kami. Ayan. Saan nag-stop over. Ang ganda. Ganda ng kalsada. So yung nag-landslide na karaan mga ka-journey, ng buhay ako. May landslide dito. Kaya ito inayos na nila.
Quezon. Yan. At medyo mapinig-pinig na lang daan dito sa Quezon. Doon na saan ba ito mga ka-journey? Quirino Highway pa rin. So ayan mga ka-journey, na kami sa Ginayangan, Quezon. Wow! Papasok na kami ng ano, papasok. Lapit na kami sa ano mga ka-journey, Tabugon. Yung dibot na lang, Tabugon na kami. Meanwhile, Mga ka-journey, ito na. Sa Tabugon na kami. Hindi na kami mag-stop over dito mga ka-journey. Diretso na kami ng ano. Hindi na kami kakain sa Lumaka, seaside. Kaya pa ng gas mo? Kaya pa ng gas? Oo. Kaya pa yan. Doon tayo kaya sa Gumaka. Ano nangyari dyan? Wala lang giya? Dahil tayo dyan, nahihirap dyan. Nawala ng giya. No, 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 no. ginagawa mo. Hirap yan, pag nawala ng giya. Buti ka mo, di tumatakbo mabilis. Daan mo na kami, daan mo na. Hirap yan, nawala ng giya. Yan mga ka-journey, yung jeep, buti na lang lumilipo lang siya, nagmamaniobra. So putol yung giya niya, kaya hindi na makabig yung gulong sa unahan. Kaya yun, minamano-mano sipa. Hirap kung mabilis ang takbo mga ka-journey. Mas ganon. Nakadidisgrasya yun.
Pab! Pab! Tanggal na yung ano niya, oh. Tanggal na yung kanyang tanggal na, Pabs. Yung lock ng ano mo, tanggal na. Ano? Yung sa tambutso mo. Kanina pa yan doon sa may release, sinahabol kita eh. Tinuturo ko eh. Sige, sige. Tanggalin mo na lang kung di naman nakakaano sa ano. Akala ko nakikita nyo na yung kasama mo, hindi mo pala. Delikado yan eh. Ay, pantanggal ka ba? Meron man tol? Sige, sige. Luwag na ba, hindi pa?
ka na? Kaya naman ikutin ng kamay. Nga lang, kailangan mo higpitan to. Yung tornilyo mo kasi nakakabit sa stambutso mo eh. Oo, stambutso yan. Higpitan natin. May pang-higpit na kayo? Okay na? Akala ko kanina nakikita mo na sa may release. Akala ko natanggal lang, naputol lang. Malalaglag, ano na pala to. Oo. Pag tumupot, delikado. Delikado yan. Sir, thank you ha. Sige po, sige po. Maynila kami, sir. Manila. Oo. Galing kami, balik din kami. Galing kayo na? Albay. Albay, malayo-layo yung pinanggalingan nyo. Layo pa. Tama-tama, sir. Bigyan ko rin kayo ng ano. Sir, thank you. Sige, thank you. Nice to meet you, sir. Tiga Bicol din kayo, sir? Bicolano din. Okay, thank you. Galing kami Libanan. Oo, Ligmanan. Pwede ba kami sumabay na lang sa inyo? Sige, Pag hindi kayo, stop over kami ng Gumaka. gumakan. Kakain kami. Kakain. Oo. Ayan mga ka-journey. Kalawag Quezon na kami mga ka-journey. Ayan, kasama ka. Nakasabay kami dalawa mga ka-journey taga Albay. Ayan, nasa gitna namin. Bali yung handle nung pambutsyong isa natanggal na. Hindi na nababansin. Kaya ang ginawa ko, hinabol ko kasi delikado. Baka sumabit pa yun. Nagintos pa ng disgrasya na. Yan mga ka-journey, ito kami dumaan sa buyback road ng Lopez Quezon. Kami namin yung dalawa. Hindi na kami dumaan ng Lopez proper, Lopez Quezon town proper.
Magas ka? Gas? Meanwhile, Mga kadol, kami na umaka na kami. Dito sa Itay. Kain muna kami. Ayan. Halian. Ito, yung kasama namin dahil sila sir, dalawa. Sila sir. Nakasabay namin. From Albay kayo sir, no? Albay. Albay. So, kain muna kami dito sa Gumaka, seaside. meanwhile, Ayan mga kadyon, tapos na kami kumain. So ayan sila sir, nakasabay namin. Sa to sa inyo dalawa. Sa pangalan sir? Rod, sir. Sir Rod. Thank you. Raggy. Diba? Ayan. So dito kami sa Gumaka at tapos na namin kumain ng halian. So sir, maraming salamat sa lunch namin. Ayan. So yan, maghihiwalay na lang kami sa Pagbilao. Doon na kami maghihiwalay. So yun lang mga ka-journey at mamaya na lang ulit. Ayan mga kadoni, doon na kami. Okay. Ayun, maraming salamat sa
nag-libre sa akin ng mga pagkain. Sila Sir Rod at si Sir Ragi. Wow! Lima ka peso. Ay, dito. Maraming salamat sa aming lunch, mga sir. Yan mga ka-Johnny, yung nakakasabay pala namin, si Sir Rod. Magkapatid pala sila ng kasama niya, si Sir Ragi. Yan. Kaya sila PCX, Honda PCX. Ayan mga ka-Johnny, bumaba na kami dito sa may Sikong-Siko. Kailangan talaga yatang magkaputi kasi madilim pala oh. Wow, maulan. Ayan mga ka-Johnny, hindi tayo makakarampo dito kasi maulan. Ulan. Ayan mga ka-Johnny, at katatagos lang namin ang Sintag Road. So, going to Pagbilao town na kami. Bilaw sa Masin. Thank you tayo.
kami ng traffic sa ano nito. Kasi na Laguna, Alabang. Alas 2 na, pasado. Bilis-bilisan na. Yun. Magandang hapon mga ka-Johnny. Dito na kami sa Batangas sa may Santo Tomas to, no? Santo Tomas dito sa anong village to? Kami sa Vista Verde Village sa may Santo Tomas. Stop over muna kami dito. Kumain muna kami. Wow! Sa biyahe. Mula Del Gallego, Tagumaka, puro ulan. Dito. Hanggang dito maulan. Yan ang biyahe namin. Puro putik na. So time check 4:25. 4:25. So mga 3 oras pa yung biyahe namin. Kasama ng traffic. Ayan mga ka-journey, dito na kami sa Tumbina. Dito na kami sa Alabang. Alabang na kami, Alabang. Time check tayo mga ka-journey. Dito na ako sa San Juan na ako. Dumaan ako dito sa Green Hills at may ginawa lang ako dito sa opisina namin. Yung aking back to post. So yan. Meanwhile, Ako sa bahay. Time check tayo. Time check. Ano oras na sa inyo, Jay? Ano oras na sa inyo?